In this video, pag-uusapan natin ang cost of living in Canada, particularly for those who are looking forward to stay in Toronto. Toronto. Hi, my name is Kiko and welcome to Kiko Speaks. Actually, this topic is so close to my heart dahil ako mismo ay nakatira dito sa Toronto. That's why ang information na isi-share ko sa inyo ay hindi lamang research-based. Siyempre, based din yan sa aking experience. Kaya naman for this episode, we will discuss 5 important things that you need to know about the cost of living. Starting off with number 1, housing cost. Una sa lahat, dapat alam mo na malaki ang pagkakaiba ng housing cost sa Canada depende sa city or region kung saan ka. Iba ang presyo sa, Calgary, sa presyo ng Toronto. In which case, ang major cities tulad ng Vancouver at Toronto ay most likely na magkaroon ng mas mataas na gastos sa pabahay kumpara sa mas maliit na cities at rural na places. Rural places like Tobermory, Wawa, or Blue Mountain. Usually, i-expect mo na nasa 1,500 Canadian dollars or 62,000 pesos hanggang 3,000 Canadian dollars or 120,000 pesos kada buwan para sa isang room na apartment sa major city ang gastos. Like dito sa apartment ko, ito, 1,950 Canadian dollars ang rent ko for 1 month. At kung i-convert mo yan, nasa 80,000 pesos. Nasa midtown na ako niyan ha. Wala pa yan sa downtown na minimum is 2,200 or maybe around 91,000 pesos. Or sabihin na natin, close na natin, huwag na tayong mahiya, 100,000 pesos kada buwan. Ang mahal, di ba? Kaya naman, ang daming nagrarally ngayon dito dahil sa taas. Ang taas ng renta. Pero, outside of major cities, expect mo na nasa $800 hanggang $1,500 bawat buwan ang renta. Depende yan sa area. Pwede nyo rin i-check ang rentals.ca para mas magkaroon kayo ng idea kung magkano aabutin ang area na gusto nyong tirhan pagdating nyo dito. Now, in terms of housing, ang average na presyo ng bahay sa Toronto is around $613,000 pero around 2017 pa yan ha. It may sound expensive, yes, pero take note na ang average na kita sa Canada is $51,000. Pwede mas mababa, pwede mas mataas, bawat taon. Kaya talagang mahal siya. Though, hindi siya kasing mahal ng housing costs sa New York City o Los Angeles. Pero you know what? Di na rin siya nalalayo eh. Di na rin nalalayo ang Toronto dito. Well, wag na kayong mabigla kasi ang Toronto ay isang mamahaling city para tirhan. Plus, ang mga gastos sa pabahay is malaki din. Actually, ang Toronto is isa sa nangungunang 5 na pinakamahal na city para sa housing or apartment or, lease sa Canada. Number 2, transportation. Ito rin ang importanteng information na dapat mong malaman tungkol sa gasto sa transportation dito sa bansang to. Nag-iiba yan, depende kung saan ka nakatira at kung paano ka nagta-travel. Sa mga major cities, may access ka sa mga public transport like bus, subway, at train. So usually, meron din mga monthly transportation pass na nasa around $100 to $150. Depende kung estudyante ka or a regular passenger. Kung owner ka ng kotse, kailangan mong i-consider ang mga gastos like gas, insurance, at maintenance. So, it is important to note that transportation is a necessity in Toronto. Kaya, maiging tumira sa mga areas or bahay na malapit sa bus stop para, isang tumbling lang, makakauwi ka kaagad or makakasakay ka agad papuntang work or school. Imagine, may populasyon na 2.79 million ang city plus around 600 square miles ang area niya. Kaya ang pag-travel is talagang napakahirap gawin ng walang sasakyan. So, for your options, merong TTC or Toronto Transit Commission, which is sila yung nagpapatakbo ng mga bus, streetcar, subway, at isang commuter rail network sa Toronto. So, yung TTC, meron siyang 6 na linya ng subway na may more than 250 stations sa entire city. Even yung mga bus is may mga ruta din sila na may 1,100 bus stops. Madaling sabi, maganda ang commute system sa city. Mag 5 years na ako dito pero di ko pa rin nakukuha yung appetite ko to buy a car. Lalo na't malapit naman ako sa subway. It doesn't make sense for me to buy a new one. Also, kapag nakapunta ka na sa Toronto, yung mga Presto card holders, minsan lang, pwedeng makakuha ng mga mas mababang rate or may mga offers or may mga promotions para sa transportation expenses sa lahat ng services ng TTC, maliban syempre sa mga express bus. So, kapag andito ka na, pwede mong i-check yan kasi available yung Presto card sa karamihan ng mga stations ng TTC o sa iba't ibang retailer sa Greater Toronto area. Number 3,
food expenses. Next, sa food expenses naman, no na pwedeng mag-iba ang mga gasto sa pagkain. Depende sa lifestyle mo or kung gaano kakasibang kumain. Joke lang. Or eating habits. Siyempre, kung gusto mo yung mga high maintenance food or kaya yung mga classy restaurants na lagi mong kinakainan, expect mo na doble gastos at iiyak talaga ang wallet mo sa food expenses. Pero usually, ang average expense dito ng solong tao like me, almost nasa $254 to $500 ayon sa isang report ng globalnews.ca kada buwan sa mga grocery at kainan sa labas. So, ito is depende pa. Pwede itong mas mataas o mas mababa. Depende kung saan ka kumakain at kung gaano ka kasiba ulit. So guys, it is important to note na pagdating sa mga gastos sa pagkain, kung i-check natin ang Nutritious Food Basket Calculator ng Toronto, ang average na gastos bawat buwan para bumili ng pagkain sa city is nasa around $260 para sa isang female adult. Dahil mas masiba ang mga lalaki, $340 para sa isang male young adult. But then, hindi nito na-encapsulate ang buong food expenses, lalo na sa Toronto, which is palaging on the go. Usually, ang halaga ng kainan dito is maaaring mag-average ng $12 para sa tanghalian hanggang $25 para sa takeout o isang dinner. Number 4. Grocery or shopping. So, di ba, we have already settled as mentioned kanina. Ang mga grocery or shopping stores dito is mag-expect ka ng budget around $300 hanggang $500 per month para sa isang tao. But then again, ang mga gastos sa grocery or shopping is depende sa iyong mga kagustuhan at bibilhin mo. Kung maluho ka, syempre, mas malaki ang gastos. Pag wash and wear, minsan mas mababa. Bakit? Kasi baka mamaya naman yung wash and wear mo, yung wash and wear attire mo is puro Lululemon pala. So, ibang usapan naman yon. Yaman yarn. So, yung estimate na yan, may variation kasi ang mga gastos sa grocery sa Toronto is nag-iiba. Depende sa store na pupuntahan mo. So, for example, usually, ang solong tao is pwedeng gumastos ng $50 to $100 per week. Habang ang isang family naman with 4 members is pwede rin gumastos ng almost $150 to $200 per week. So, kung sa Pinas, almost nasa 8,000 na rin yan kada linggo. Imagine. Although may options ka din naman kung saan ka bibili like Sobeys, Metro, at Loblaws. So, ito yung ilan sa mga sikat na stores dito sa Toronto, or if gusto mo na mas makamura, pwede rin sa No Frills o Walmart or minsan sa mga Chinese groceries. Of course, number 5. Ang pinaka-importante sa lahat is yung medical expenses mo. So, for medical procedures or expenses naman, keep in mind na isang permanent resident sa Canada is usually may access na sa public-funded healthcare system dito. So, para doon sa mga temporary residents, for example, yung mga may hawak ng permit sa pagtatrabaho o yung mga international students, kailangan bumili ng private health insurance na nasa around $300 to $500 per 3 months. Coverage niya depende sa makukuha mong insurance, syempre. So, also, take note, kapag temporary resident ka dito sa Canada, I highly suggest na bumili ka ng insurance. Bakit? Napakamahal ng medical services dito. Hindi worth it ang walang insurance, lalo pag sakitin ka. Take note din guys na ang cost nitong private health insurance is pwedeng mag-iba. Depende sa mga factors like edad and yung tagal nyo na dito sa Canada. So, FYI, ang isa sa pinagkaiba ng Canada at UK is ang mga hospital dito ay hindi pinapatakbo ng state or government. Halos lahat ng healthcare dito is binibigay ng mga private na kumpanya na pagkatapos is direktang binabayaran ng gobyerno nila dito. Kaya, importante na may OHIP. Dito, yung mga family is usually, according to research, gumagastos ng average na 4,000 Canadian dollars every year sa private health insurance. But then, ang gastos is depende sa mga factors like kung anong age ka at kung saan city ka nakatira. So, balikan natin yung title ng video na to. Monthly rent is $1,950 to $3,000. So, ang mid-range is $2,475 for apartment. TTC pass or transportation is $153. Kapag may sasakyan ka,
ka, mas mataas syempre ang gastos. Plus food expenses na may range na $254 to $500. So ang mid-range is $377. Grocery and shopping, ang range is $300 to $500. So mid-range is $400 a month. Yung insurance naman is almost $4,000. So that is $333 per month. So ang monthly for a single person living in one bedroom apartment is $3,738 or tumataginting na more or less $154,000 kada buwan. And that's it. Remember, yung mga na-mention natin dito is maaring mag-iba depende sa location mo, personal na circumstances, and case-to-case basis din siya. So, yung experience ko is pwede rin iba sa magiging experience mo. So, I am hoping na bago ka gumawa ng desisyon, matulungan ka ng video na ito at makatulong sa iyong budgeting pagdating mo dito sa Canada, particularly here in Toronto. Again, this has been Kiko from Kiko Speaks. See you next time, and don't forget to like and subscribe for more videos. Ciao!